5, 4, 3, 2, 1. Danny, happy birthday. I wish you good health and sana huwag mo na akong aasarin. Mag-move on ka na, sir, kasi ako, naka-move on na ako. Yun lang, happy birthday po ulit. Hi Sir Danny, happy birthday. Happy 39th birthday. I wish your wish to wish come true. Maraming salamat sa ginagawa niyo sa lahat sa student, sa faculty, lalo na kay Sir Edwin. Thank you. Sir, gusto? Grabe, dito ko lang nakita, sir, yung yung kalahi kong gwapo, Alam ko, ikaw yun, sir, Magkalahi tayo. Parang hindi niya matanggap, sir, Anyway, sir, happy birthday again. Nakaraan, nakabati na ako sa inyo. Maraming salamat dahil maraming mga advice na ako nakuha sa inyo at na sa inyo. Bilang tatay, bilang kaibigan, syempre, bilang kumpadre na rin. Sir, maraming salamat. Hindi lang sa mga advice, even sa spiritual na advice. Dahil rin pong spiritual man kayo. And great man of God kayo, alam ko yun. And I do believe, sir, na pahabain pa ng Diyos ang buhay ninyo. So, happy birthday, sir. Maraming salamat sa ulit. Thank you. Okay, hello sir. Happy birthday po. Ang message ko sa inyo sir, nagpapasalamat ako sir na nandyan kayo yung nag-iisa na senior ng LX. Alam naman po natin na wala na pong natirang senior yung LX. So, kailangan po talaga namin yun dahil kayo po yung nagbabind sa amin ng mga bata. No? At salamat po, no, sir, dahil nag-serve kayo na tatay namin na siyang nagbubuklod sa aming mga anak dito sa LX. Happy birthday po muli! Hi, sweetheart ko! Surprise! Nandito ako. Happy 55th birthday! Happy birthday! I just wanna wish you a healthy long life. I always pray for your good health. More power sa pagtuturo mo. I admire you being such an inspiration to some. And I do believe, indeed, you are a truly great friend teacher. This is also my opportunity to say thank you for everything, being my sweetheart. I really appreciate it as a gift from God. Mahal na mahal ka namin. Huling kapamilya mo sa Las Vegas, sa Sampaloc, sa Cavite. Kasama na rin sa pagbati ng happy birthday sa iyo ang mga anak natin sa Tahanan ng Pagmamahal Orphanage. And also, in behalf of your TUP Circle, your Kabarkada Group, the TUFA, the CYM, Computer, and Electronics or family, our greetings of happy birthday. We love you and God bless. Lastly, I love you so much. More hugs and God is with you. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Tayo na sa ilog ang sabi. Kumendeng, kumendeng.
pakpak sa likod ay